Dahil pangunahing requirement na ng LTO ang pagkuha ng practical driving course bago makakuha ng lisensya, kanya-kanya ng offer na serbisyo ang mga driving schools. Kahit motor lang ang iyong ida-drive, kailangan mo pa rin kumuha ng practical driving course. Nasa 2,000 hanggang 4,000 pesos ang rate ng mga driving school para sa practical driving course ng mga motor. Masyadong mabigat ang bayarin ito sa karamihan sa atin lalo sa panahon ngayon ng pandemya. Buti naman at may inoffer na libreng practical driving course ang LTO NCR EAST. Mga kagulong, itong official Facebook page ng LTO NCR EAST o LTO National Capital Region East. Dahil sa mandato ng LTO na kumuha muna ng theoretical driving course ang bawat kukuha ng student permit at practical driving course para sa kukuha ng bagong lisensya, nagbigay ng libreng serbisyo ang LTO NCR East para sa kukuha ng theoretical driving course at practical driving course. Ang libreng practical driving course ng LTO NCR East ay para sa motorsiklo lamang. Ang kanilang opisina ay matatagpuan sa East Avenue, Diliman, Quezon City. Ang una mong kailangan gawin, pindutin ang send message sa kanilang Facebook page. Lalabas ang option kung anong serbisyo ang iyong kailangan. Pindutin ang online appointment, practical driving course for motorcycle. Automatic na bibigyan ka ng information at link papunta sa online registration page. Pindutin ang practical driving course link. Mag-open ang kanilang webpage para sa practical driving course online appointment. Meron silang mga reminders guys. Una, pumunta sa tamang oras ng iyong appointment. Pangalawa, siguraduhin handa ang iyong sarili para sa iba't ibang driving exercises. Siguraduhin may dala kang ID o ang iyong student permit. Kailangan mo rin magdala ng sarili mong motor. Pero nabanggit na rin nila na merong magagamit na motor doon sa halagang 300. Sunod, siguraduhin ang iyong suot ay proper riding attire. Bawal ang naka-shorts, sleeveless, blouse, chinelas, high heels at sandals. Kailangan mo rin magdala ng sariling safety gear tulad ng elbow pad, knee pad at helmet. May mga susulatin na sasagutan kayo doon kaya magdala ng sariling ballpen. Pinapatupad dito ang safety standards kaya kailangan meron kang face shield at face mask. 15 estudyante lamang ang kanilang tuturuan bawat araw. Siguraduhin naka-silent ang iyong cellphone habang may lecture. Kung nasa 37.5 ang iyong temperatura, hindi ka pwede mag-training. Kailangan mo magdala ng sarili mong tubig at pagkain. Ang schedule ng kanilang practical driving course ay tuwing Sabado lamang simula 8 AM hanggang 5 PM. Sa kasalukuyan, puno sila hanggang October 17 kaya mag-antay na lang sunod na schedule. Sa ngayon, hindi pa open ang kanilang October 24 at October 31 schedule. Kaya lagi mo na lang bisitahin ang kanilang page upang matsyempuhan kung kailan ito magiging open. Pag open ang ibang schedule, maaari nang pilapan ang personal information. Siguraduhin tama ang lahat ng iyong information bago pindutin ang submit. Makakatanggap ka ng email kung ikay na-approve o hindi na-approve sa inapiling schedule. Higpit ng kanilang paalala guys, kapag ka nakapagpabook ka na, siguraduhin mong ikaw ay pupunta sa iyong schedule. Kung hindi ay maaari ka nang maban at hindi na makapagpabook muli. Dahil libre ay maraming tao ang nais kumuha ng kanilang serbisyo, kaya kung ikaw ay maswerte nakakuha ng schedule, siguraduhin mong ikaw ay a-attend. Sana lang ay marami pang branch ng LTO mag-open ng ganitong klase ng serbisyo. Akin ring ibinahagi ang link sa registration page sa description ng video ito. Good luck guys!